Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tira nagikon na ang mga maranosong tanon. Siya kung na di kukurmatan o di na di palilalilangan. Dasal ako kay Princess Analian. Sa tiyak na Princess Analia kung pinagkasusang kung ano suara niyan. Na dasal ako ko makiragamas mo kaya dito at pagusuran na idua. Sa tiyak na Princess Analia. Katis yung mga maranosong di na mga rinarinawarkan sa katena wassalam. Nasulo aga ina sa panginating karagin inaw na kaya anunan akama pagmikira gawin gawatan ng kapamain. Ginaway during tangay main lawan na sa dera kay na dirakay nito turugi arogi sogewi parisi sa naliyain may kaginatakadin na nakadain isa o tuwa igwidin o bang kaya kalipate sa pagkagay na tanang kain napatili ay kudin ang kain
mangkaim Arowi suwim Ayamay inaniyana digirom dinabudain Pasabapan saladamaim Nau panamang kau Wadirakan itu turubi Nau kanungguang Gaisnya sanaliyain Itulah berkerin Ayah pepekirang pasagiyay dinasaran Kita kayang ginawa asiyarey gidinabong Raramay gakagreyin Sabab panasanay dekay na pililang buwang Karisnya isana iliyain Amay kami na yung kain Sa otowain nga di sa magkakalipatin Sa piyayang nawaitain Ayamay na niya Nakadi kumigi surin